Magandang araw mga kakaluguran. Ito po ang ating bright reflection. Pakinggan mo ang mga sumusunod na mga panalangin. Lord, pakita mo sa akin ang sign na siya na ang para sa akin. Pag nag-message siya in 24 hours. O kaya, God, kung gusto mo talaga ako sa work na to, pakulayan mo ang langit ng blue. Kung totoo kang Diyos, palitawin mo ngayon si San Pedro sa harap ko. Sounds familiar? We live in a generation obsessed with signs. Pero si Jesus, frustrated sa gospel today. Ang henerasyong ito ay humihingi ng tanda. At sinabi niya ang uncomfortable truth. Sometimes, God won't give you the sign you want. Kasi may something better. Faith na hindi dependent sa signs. Unang punto, sign seeking is spiritual immaturity. Walang tanda na ibibigay sa kanila, kundi ang tanda ni Jonas. Ang mga tao gusto ng fireworks, gusto ng spectacle, gusto ng undeniable proof. Pero si Jesus, tumanggi. Bakit? Kasi sign seeking reveals spiritual immaturity. Para kang bata na kailangan pang pakulayan ang medicine para inumin. Halimbawa, may dalawang bata. Bata 1, Mama, pakitahi mo yung uniforme ko kasi may presentation po ako bukas. Ginawa agad ng mama. Bata 2, Mama, alam kong busy ka, pero pwedeng pakitahi ang uniform ko para bukas ready na ako. Pero kahit hindi pa natahi, nag-thank you pa rin. Nagtiwala na si Mama ay may plan. Sino ang mature? Yung number 2. Hindi dependent sa instant answer. May trust sa Mama, even sa waiting period. Ganito rin tayo sa Diyos. Mature faith doesn't demand instant signs. Lord, gawin mo na ngayon. Ipakita mo ngayon. Immature yan. Mature faith says, Lord, nagtitiwala ako even without signs. Kahit hindi ko nakikita ang buong picture. Okay lang. You are still God. Pangalawang punto, the only sign you need already happened. Ang tanda ni Jonas, pointing to his death and resurrection. Sinabi ni Jesus, you want a sign? Tatayo ako from the dead. Yan ang ultimate sign. Everything else, bonus lang yan. Ang problema, we keep asking for new signs. When the biggest sign na nangyayari na, cross and empty tomb, yan ang proof na God loves you. God is real. God is powerful. Ano ba ang kailangan mong sign? Halimbawa, imagine may jowa ka. First date, binigyan ka ng flowers. Second date, dinner. Third date, love letter. Fourth date, introduce ka sa family. Tapos ngayon, kayo na for 5 years. Pero araw-araw mong tinatanong, mahal mo ba talaga ako? Bigyan mo ako ng sign ngayon. Offensive, di ba? Kasi ang dami ng proof. Pero ang immature love, kailangan pa rin ng constant reassurance. Ganito tayo kay Lord. He already gave the ultimate sign. Namatay siya para sa'yo, nag-resurrect. Pero gusto mo pa rin ng daily miracles para maniwala. That's no faith. That's insecurity. May isang storya, sundalo during World War II, na-trap sa war zone. Nag-pray, God, if you save me, I will serve you forever. But show me a sign. Send an angel or something. Walang angel.
Pero may fellow soldier na dumating at sinabi, "Follow me. Alam ko ang ligtas na daan pauwi." Ayaw sumunod. Hindi yan sign. I'm waiting for an angel. Days pass, yung soldier na nag-alok ng tulong, nag-survive, nakatakas. Yung nag-wait ng sign, na-capture ng enemy. Years later, nagkita sila ulit at nagkumustahan. Pero sabi ng soldier, "Pero alam mo ba, ako yung angel na inaantay mo. Ang sign na hinihintay mo, nando na. Hindi mo lang nakita kasi may specific image ka na nasa utak mo kung ano dapat ang oras ng Diyos." Nineveh repented nung nag-preach si Jonah. Walang miracles. Queen of Sheba came to Solomon. Attracted lang sa wisdom. Walang fireworks. Pero ngayon, mas malaki pang sign ang meron tayo. Si Jesus mismo. Pero ayaw pa rin nating maniwala ng buo. This week, ang hamon sa atin, let's graduate from sign seeking to faith walking. Una, stop demanding custom signs. Yung God, pag nag-rain, yes. Pag hindi, no. That's no faith. That's superstition. God is not just a lucky charm. Learn to hear His voice through Scripture, through peace, through wise counsel, not just through coincidences. Pangalawa, review the big sign. Spend time reflecting on the cross and resurrection. Yan ang ultimate love letter ng Diyos. Pag nag-doubt ka, balik ka dyan. If He did that for you, then you can trust Him with everything else. Pangatlo, take one faith step without a sign. May desisyon ka bang kailangan gawin, pero naghe-hesitate ka kasi walang clear signs? Maybe it's time to step out in faith. Consult wise people, pray, then decide. Trusting that God will redirect you if needed. Minsan, ang sign ay yung courage to move forward. Manalangin tayo. Panginoon, patawarin mo kami sa aming walang katapusang paghingi ng mga tanda. Turuan mo kaming maglakad sa pananampalataya, magtiwala na ang cross at empty tomb ay sapat na. Amen.